Si Papa kasi, lagi niya iniisip, ano yung mangyayari? Ano yung mangyayari after? Ano yan, tingnan yung bubong, di ba? Pero okay lang sa akin yun, guys. Ang iyak kasi hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Kasi iyak ako ng iyak. So yun yung pinaka-turning point ko talaga. Sabi ko, ayaw ko magiging ganito forever. Ayan. Hello guys. Good morning pa. Hindi pa good afternoon. Good morning pa. And parang ipangit lang. So, masyadong maliwanag yung masyadong maliwanag yung maliwanag. Ayan. Ayan, maliwanag ang buhay. Charot. Anyway. Ayun. Good morning, guys. So, ayun. Actually, malilinis ako dito. Makikita niyo yun sa vlog. And today, gusto ko lang i-share ito kasi syempre, gusto ko rin i-share yung mga, alam ko sa inyo, marami rin nag-aantay yung update sa bahay, di ba? So, ganito kasi yun. Gusto kong i-share sa inyo kasi mga decisions namin ni Papa. So, ngayon, supposedly, sabi ko, lilipat naman talaga kami dito, pero hindi naman kami nagmamadali. So, parang chill lang, relax lang, parang iniintay lang namin yung mga tamang pagkakataon na makalipat kami dito. But since kailangan na namin lumipat dito bigla, agad-agad, boom, karaka-raka, agad-agad talaga, nilipat kami dito. Hopefully, this month, okay? Kasi inaasikaso na namin yung tubig. Tsaka yung kuryente na kausap na namin yung so okay na lang. So meron na lang kami kukunin na kailangan para sa So yun. So inoproseso pa namin. Pero mabilis lang daw yun. So yun. Pero kasi Holy Week kasi. This week, Holy Week. So ngayon, bakit bigla-bigla? No? Matatanong niyo bakit bigla-bigla na lang nilipat kami at ang pangit ng lighting talaga. Shit. So, bigla-biglaan siya guys kasi ganito kasi yun, no? Ipapakita ko yun naman yung clip, yung mga nangyayari. Pero ito, sasabihin ko lang muna. Lilipat ka, actually wala pa talaga sa plano, diba? Kasi gusto namin ipag-gate lang muna yung ipag-gate muna yung labas. Kasi syempre may mga aso kami guys, kaya kailangan safety first kasi baka makawala yung mga aso, lalo na si Chuchay kasi bigla na lang yung tumatakbo. So, ayun, di ba nag-gate kami nung nakaraan, yung kahoy lang, ganyan. Nasira siya guys, so kasi lang naman yung trabaho ni Papa. So plano namin ipasemento talaga siya, di ba? So yun talaga yung plano na ipasemento. And then hindi ko talaga gusto yung lighting. Ayan, wait lang. Ayan, anyway. Pasensya na. So nasa na ba ako? Ayun. So yun yung plano talaga namin. So, hindi kami nagmamadali guys, no? Kasi gusto namin smooth lahat ng transactions. Smooth lahat ng transactions. But then, eto na nga. Actually, si Papa, pinakonvince ko naman siya na, Pa, pwede namang lumipat tayo dito. Kahit hindi pa siya natatrabaho, importante may kuryente at tubig na. Okay lang sa akin. Hindi naman ako maarte, no? Tingnan nyo naman yung bahay namin sa pangit na bahay na sinasabi ni Hagrid, diba? Nakita nyo naman yung sitwasyon namin doon. So, compare dito, diba? So, hindi ako maarte sa kahit basta kasama ko yung pamilya ko, okay lang sa akin. Pero kasi gusto niya ganun, na muna, gate muna, alam mo yan, ganyan. So yun, sige, kasi naman ako, submissive naman ako, minsan. Charot. Hindi pag sinabi talaga ni Papa na hindi ako pinagpipray ko yun, and then, tawag dito, tapos inuulit kong i-open sa kanya ulit. Tapos pag hindi, okay lang, no? So hanggang sa na-convince ko na nga siya sa kadahilan ng ito yung mga rason. No, una, actually yung bahay talaga doon na yung tinitirhan namin ngayon is maganda kasi siya kasi syempre ang yung niya may bubong na, maganda yung bubong, siya, maliwalas, diba? Siyempre, pininturahan yun. And then,
Ayun nga. So, gusto niya doon kasi komportable. But then, ito kasi yun na yung problema namin. Kasi nga, yung, hindi ko alam kung sa aming kapitbahay yun. Kasi nung ano sila sa bubong nila. Parang anong tawag doon, parang anuhan ng mga tulo. Nagpa-repair kasi sila. Nung nagpa-repair sila, biglang bumabaha na din sa ilalim namin, sa kusina namin. So, feeling ko, baka doon na, yung mga tulo doon na pupunta. Kaya nababaha siya. So, malakas na ulan, lumalabas talaga yung tubig. So, natatakot ako kasi kapag pumunta doon sa aming, sa loob ng talaga bahay. Kasi kusina yung lahat sa, di ba? So, si Hagrid at ako, lagi kaming tawag nagkakalos, ng tubig. Tapos, kasi para hindi pumunta yung tubig dito. Kasi, lumalabas na yung tubig, di ba? So, yun. So, naging okay naman. So, nung last na nag-ulan, kasi, di ba may bagyo, 2 bagyo nga, di ba? So, super lakas ng ulan. So, ayun. Ganun din yung nangyari. Lumabas din yung tubig, ganyan. So, ang swerte nga namin kasi pag nangyayari yun, laging wala si Papa. So, lagi siya nag-deliver, ganyan. So, kami ng dalawa ni Hagrid. So, ang ginagawa namin, so, inaano namin ni Hagrid, kami ng dalawa. So, alam na ni Hagrid yung mga gagawin niya. So, ganyan. Kasi, yun yung aming routine pag malakas yung ulan. Tapos, yun. Tapos, dumating papakita ko yung clip sa inyo, yung nangyari. Siya, ang tawag dito. Nung nangyari yun, sobrang lakas talaga ng ulan. Tapos, yung gutter dito, alam niyo yung gutter? Tagalog ba yung gutter? Yung gutter dito sa kasi di ba gutter yun sa main na house. Kasi extension lang yung kusina, di ba? So, makikita yun sa video. Kasi sobrang lakas ng tulo, guys. Kasi sobrang lakas na. Alam mo yung, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko kasi nandito yung mga freezer namin, ref namin. Tapos ito yung freezer namin na malaki sa Hilamos Foods. So, talagang grabe yung lakas ng ulan, guys. Alam nyo ba yung sa CR namin na malaki yung drum, yung laking ganyan. Meron kaming ganyan eh. So, hindi ko alam. Puno-puno yun kasi pinuno namin. So, hindi ko alam kung paano ko siya nabuhat, guys. Papunta din sa kusina. Kasi yun yung pinag-anuhan ko sa tubig. Alam mo yun? So, talagang grabe nang iyak. Kasi sobrang maiyak talaga ako. Iyak ko nang iyak. Kasi hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Kasi tapos binideo ko. Kasi gusto ko makita ni Papa yung sitwasyon namin. Kasi every time na nangyayari yun, pagdating niya, kalma na kami. Malinis na yung bahay. Wala ng So, pagdating niya, parang wala lang. So, binideo ko para makita ni Papa. Tsaka pinost ko para makita din ng mga namin na ito yung sitwasyon namin. Actually, hindi talaga ako nag-video pa mga ganyan kasi seryoso talaga ako pag may nangyayaring ganyan. Yun talaga, nung time na yung sabi ko kailangan i-video kasi gusto ko makita ni Papa yung sitwasyon namin. So, si Hagrid din naiiyak din siya. Hindi ko talaga alam. Yung time na yun, guys, yung mga gamit namin kasi sa labas na kami natutulog, di ba? Kasi yung kwarto, nababasa yung kwarto, guys. So, lahat yun, yung gamit namin sa kwarto, guys, basa lahat. So, sabi ko, nag-fold ko na yung mga namin, gamit, yan. Sabi ko, dadalhin ko dito sa kabila kasi dito wala naman tulo. Sabi ko, kung ano man yung mangyayari, pagpabaha talaga dito sa bahay. Kasi pabaha talaga siya pag continue yung tulo na malakas. Diba? Tsaka may mga appliances kami. Sabi ko, hindi ko talaga alam kung yung gagawin. Iyak na ako ng iyak, guys. Grabe. Nag-flashback lahat yung kasi share ko na yan sa inyo, diba? Nung sa pangit na bahay pa namin. Ang nangyari dun, diba? Kasi yun din yung turning point. Yun yung turning point ko talaga. Nung pagising namin na, kasi yung aming kusina, naman siya, walang yero yun eh. Lang yun eh. Trapal. So, bumagsak yung tubig sa lakas ng ulan. Kasi yung tubig, siya doon, na-stuck. Nabasa yung bigas, diba? Sabi ko sa iyo, tapos habang nilalatag ko yung mga bigas, para iyak ako ng iyak. So, yun yung pinaka-turning point ko talaga. Sabi ko, ayoko magiging ganito forever. Kailangan
makaakyat kami, no? Ayaw kong ganito yung buhay namin. So, yun yung pinaka-turning point ko talaga. So, yan yung way ko na tumulong kay Papa para nag-business ako. So, yung nangyari yun, parang second turning point. Kasi parang naging kalmado ko guys. Kasi syempre, sabi ko, babayaran naman namin yung bills, na naman namin. So, nakakakain naman kami ng masarap. Naman kaming pero masyado akong kalma. Parang hindi ko na challenge yung sarili ko. Alam mo yun. So, parang naging turning point sa akin na parang bakit hinahayaan ko na magiging ganito. Alam mo yun. So, sabi ko, kasi iyak ako ng iyak talaga. Yun yung second time na umiyak talaga ako sa baha. Yung ganun. Alam ko mas marami pang may malaking problema kaysa sa akin. Iba-iba naman kasi tayo ng problema. Yung iba mas grabe pa, di ba? Pero iba kasi mas grabe, pero masanay na kasi sila sa ganun. Diba? Sa baha, ganyan. So, syempre, ako, nasa ko na ayokong gusto ko yung natutulog kami na hindi nag-aalala, ganyan. Kasi nung matapos yung nangyari yung insidente yun, lagi na akong hindi nakakatulog kasi natatakot na ako na baka bumaha bigla kasi ulan pa rin ng ulan, lakas ng ulan. So, may time na sabi ko pag yung lakas ng ulan, sabi ko talaga nagising ako anong oras yun. Papa, tignan mo baka bumaha na naman, ganyan. So, palagi akong naggaganon, palagi akong naggaganon yung isip ko na nahihirapan ako na parang lagi akong natataranta. Parang pag na-trauma ako sa nangyari, alam mo yun. Yun lang yung pinangarap ko, yung matulog, yung family ko na safe, diba? So, at saka tagal na namin nag-stay doon. Dati naman, wala lang talagang ganun. Ngayon lang nangyari. Kasi ang tagal na namin dyan. Actually, 4 years na ata kami dyan. Ang tagal na namin. Ngayon lang yan nangyari. So, sabi ko, at saka mayroon pang ibang factor na hindi pa tayo dito. So, pero yun yung nakita nyo na yung yun yung talaga. Turning point ko yun sa akin, sarili guys, sa namin. So, ayun nga. So, we've decided, sabi ko kay Papa, inulit ko ulit yung sabi ko sa inyo, pinagpipray ko, hindi ko pinipilit sa Papa. Kasi pag ang tendency, kung ako lang yung magdedesisyon, ako lang yung may gusto siya, hindi. Malaki yung possibility kasi syempre sa tagal ba naman namin, alam ko na yung mga nangyayari sa relasyon namin. Or sa, alam mo yun, sa world of marriage. Wow! Parang movies. Pag mga ganun guys, pag ganyang hindi approve yung isa, malamang sa malamang bulilyaso yan. Pero, gusto ko, kaya lagi kami nagdedesisyon na kailangan kaming dalawa yung may gusto. So, yun. Pinagpipray ko siyang ingay. Hayaan nyo na guys ha. Pero, na lang, intindihin nyo yung sinasabi ko. So, sabi ko nga, pinagpipray ko siya lagi. Kasi syempre, nire-respeto ko rin yung desisyon ni Papa. So, pinagpipray ko, ganyan. Tapos, usapin ako kay Mama, ganyan. So, inulit ko ulit. Kasi nakita niyo yung sitwasyon namin eh. Talagang, nakita niyo iyak ako ng iyak. So, sabi ko eto na talaga. Kailangan na natin mag-lipat. Kasi okay lang sa akin na mahanapan naman namin ng paraan. Kasi si Papa kasi, lagi niya iniisip, ano yung mangyayari? Ano yung mangyayari after? So, iniisip niya lagi yan. Alam niyo yun, dati pa naman, ganyan naman talaga si Papa. So, lagi kong in-explain sa kanya, pumayag na siya. No? So, praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, na na-open yung mind niya. So, ayun. Final. Ayun nga. Yun na yung aming, na nilipat na kami dito. So, medyo magtitiis na lang tayo kasi wala pang, tingnan yung bubong. Diba? Pero okay lang sa akin yun, guys. Darating tayo sa point na maayos natin yan. For the meantime, focus tayo kung paano natin makalipat ng maayos. Alam mo yun, kasi wala talaga akong kibera ko eh. Wala akong pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Ayan. Kasi gusto niya talagang nakalatag yung mga gate. Pero yung gate sa labas, okay lang yan. Mabilis lang yan kasi meron na kaming dyan eh. So, dito sa likod, yun yung aming, may plano pa rin kami dyan.
Pero for now, yung sabi ko sa kanya, mag-focus tayo na makalipat na tayo agad-agad within this month. And then yung mga internet, ilalatag ko pa yung mga plano na yung internet, ipatransfer na dito para at least hindi na kami mahirapan kasi kailangan ko ng internet, diba? So, yun. Tapos, yung cable pa namin, kailangan ko pa-transfer dito. Though hindi na namin siya ginagamit talaga. Pero baka someday, gagamitin din naman namin. Kasi, hindi ako naglo-load sa ano. Kasi si Hagrid, lagi na nanonood ng TV. So, might as well na pakat na lang. Ay, hindi ko muna gagamitin. Sayang din naman kasi kung ibibenta ko, mahal yung gastos ko dyan. So, yun. So, yun yung, so finally. So, sa mga nagdarasa sa amin, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Yun yung aming goal. Nahihiniran tayo guys kasi wala naman tayong may pera na kami pero para sa negosyo yun. Hindi yun para sa ano. So, unti-untiin lang namin kasi syempre business is business. Kailangan pag-igihan pa yung business kasi parang medyo matatagilid tayo pag So, yun lang yung ating plano, yung kaplanuhan natin guys. So, hopefully, makalipat na tayo agad-agad. And, maraming salamat sa inyong suporta. Nakatulong din yung sinasahod ko sa YouTube kahit hindi man kalakihan yung sinasahod ko kasi minsan na ako nag-vlog. Pero salamat pa rin kasi nakatulong pa rin yung sahod ko sa YouTube para mapandagdag sa aming mga dito sa bahay. So, maraming salamat po. And alam ko, marami sa inyo nasabi na okay lang, hindi ako masyadong mag-upload kasi alam niyo busy ako. Basta at least, pag may time nag-upload ako. Maraming salamat po sa pag-iintindi niyo sa akin. And yun na naman yung update ko sa inyo. No? Mamaya maglilinis tayo. Nahihirapan ako kasi sinacharge ko lang itong phone ko. Madaling malumbat. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. Salamat sa panonood. And continue na i-pray nyo kami na alam niyo yun, ma-enlighten yung aming pag-iisip. Bigyan kami ng wisdom, ligay kung yung mga dapat namin gawin, diba? So, ayun. And yung mga maiiwan namin na bills doon sa kabilang bahay kasi may tubig pa kami doon na malaki yung bill namin sa tubig, diba? Sabi ko sa inyo, sumabog yung ilalim namin na hose. Malaki yung bill. So, hindi namin tatakbuhan yun, babayaran pa rin namin yun. Yung bills yun kasi konti lang naman yung natira yung 4 or 5,000. Laki pa rin. Kasi kung tutuusin, parang kuryente na rin yung naging dun. So, maliit lang kasi yung kinaltas nung company dun sa tubig. Maliit lang yung kinaltas nila. So, malaki pa rin yung babayaran namin. But, ayun. Hindi natin iintindi na makalipat tayo dito. So, yun yung gagawin natin. So, wala pang mga wala pang mga beer pa talaga siya guys. Wala pa talaga siyang pintura, all. Pero I'm excited na magsimula ulit. Diba? Diyos ko. Ngayon pa ba? Sanay naman ako sa sanay nga ako sa kahoy ngayon. Yung daming tulong sa amin dati, diba? So, kefir. Wala akong basta unti-untiin lang natin yung samahan niyo ko sa journey namin na mapaunti-unti natin yung ating pagpapaayos ng bahay kasi hindi din kami masyadong focus sa pagpapaayos talaga, pagpapaganda ng bahay kasi yung goal kasi namin makapag-travel. So, hindi kami masyadong into upgrade ng bahay. Alam niyo yun. Hindi kami masyadong fans sa ganon. We're more on gusto namin mag-travel. Mag-ipon para makapag-travel. Memory sa family. So, yun yung aming goal. So, iba-iba naman kasi tayo. Iba-iba tayo. Pero syempre gusto din natin komportable na bahay, diba? So, yung tingnan natin kung ano yung mga mangyayari, diba? Pero, for now, yan lang muna kasi maingay dito. Maingay dito tayo. Manilinis mo na ako ng CR. Abangan nyo na lang sa vlog. So, see you in my next video, guys. Bye!